What's up mga KaChika? So for today's vlog, I will be sharing to you kung paano ang paggawa at paggamit ng YouTube tag at ano ang ibig sabihin ng YouTube tag at kung paano ito makakatulong sa video natin sa YouTube. Welcome mga KaChika! At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong videos. So, let's start! So, first, ano nga ba ang tag or YouTube tag? So, ang YouTube tag is a word, phrase, or keywords na nagde-describe sa content ng video natin. So, ang YouTube tags is nakukonsider siyang importanteng factor para maging maganda ang ranking natin sa YouTube search. Disclaimer lang, I'm not a YouTube expert. Ako ay isang baguhan lang sa pag-YouTube. So, let's start. So, punta tayo sa YouTube studio natin. And then, makikita natin ating dashboard. Pumunta tayo sa videos natin. And, hanapin lang natin. There. And then, view more. So, kita natin all videos. And, i-click natin yung gusto nating lagyan ng tag. So, click edit. So, yan. Makikita kung saan pwede tayo maka-edit ng thumbnail natin. And, sa baba, sa babang part niyan, makikita natin ang add tags. So, pwede na tayong gumawa ng tags natin. So, mag-type lang tayo. So, una kong tinype is Watson's product. Kasi tungkol naman ito sa makeup tutorials or makeup tutorials naman to ang ginagawa ko. So, second is Watson's haul. Since ang ginagamit ko naman ng product is from Watson's. Next is simple makeup tutorial. So, mag-isip lang kayo guys na kung ano mga related sa video nyo. And there. Isip-isip muna. Tagal makaisip. So, next is Everyday Makeup Look 2020. So, yan. And lagyan mo lang siya ng kama para mapunta siya sa tag or para makagawa ka ng ibang tag. So, next is No Makeup Makeup Look. Next is no foundation makeup look. Affordable makeup look. So, dito pa tayo sa no foundation makeup look. Ang tagal ko. So, next is yun na nga. No concealer, yung ilalagay ko sana pero dinilit ko na lang or in-erase ko na lang kasi medyo marami na. So, next is affordable makeup look. Mag-isip lang kayo guys kung ano yung feeling nyo pag sinearch siya, lalabas siya agad. So, yan. Next is 4 products makeup look. And then quit. And then isip. Makeup challenge. So, pag sinearch yan, may posibilidad na lumabas ang ating video. So, yan, okay na yan. And then, i-save na natin.
So, nakasave na siya. So, bumalik tayo. Ang tignan natin kung nakasave na ba talaga siya. So, balik natin. Yun. Click natin ulit. And then, nakikita natin, nandyan na lahat ng tags na tinype natin kanina. So, nandyan yung Watson's product, Watson's haul, simple makeup, no makeup look, no foundation. And then, kung hindi ka nagustuhan, i-delete mo lang siya. I-click mo lang yung X na marka dyan. So, yan. And then, yung isa kong video guys, nilagyan ko din siya ng tags. Yung recent video ko na 10 common mistakes that new YouTubers make. So, yan. Click ulit natin siya para tignan talaga kung meron siyang tag. So, ba't ang loading? So, yan. Click natin yung edit and then yan. And then yung tags is nandun na din yung mga nilagay ko. So, ayan. Nandyan na lahat. And then, pwede kang maglagay ulit or kung anong gusto mo or may naisip ka na gustong i-add sa tags mo. So, pwede. Yan. Pwede kang mag-delete, mag-add. Tips on how to start on YouTube. So, yan. And then, i-save mo lang ulit. And then, there. Thank you for watching.